Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, kasama namin si Sax. Hi! Tsaka mayroong nagpadala sa atin mga ka-studio ng mga pagkain po. Ang Kusina Kusina Hub-Hub. Hub-Hub. So yan po nung name ng business po nila mga ka-studio. Sila po ay nagbibenta po ng iba't ibang klase ng mga barbecue and grill po na pagkain. Yes. So unang-una po, nagpadala sila sa atin ng smoked ribs. Mga Wow! Smoked scallops. Smoked scallops. Yes. At saka tuna pa nga. Ayan mga ka-studio. Meron din kami ditong suka na pinakurat para sa usawan mga ka-studio. So maglalagay kami mga ka-studio sa description po ng details po ng business po nila. Kusina Hub-Hub. Hub-Hub means kaon. Kain. Kain in Tagalog. Ito wala lahat mga ka-studio. Worth 920 pesos po to na seat. So Yes. sobrang dami, di ba? Mayroong tatlong tuna pa nga, sobrang dami na cheesy scallops, tsaka mayroon pang smoked na ribs. 920 worth it ba sa tingin nyo mga studio? Ito po yung kuan nila, Hub-Hub set. Hub-Hub set. Meron Wow. po silang rice meals, a la carte, at saka seafood set, at saka ito, Hub-Hub set. Yan. Andun po lahat sa kuan nila, Facebook page po. Please visit their Facebook page. Andun po lahat ng mga products, information po nila, mga contact numbers po para matawagan at maka-order po tayo. Pwede po cash on deliveries, pwede rin po Yun. through GCash at saka bank transfer. So as of now mga ka-studio, Friday, Saturday, and Sunday po sila available. So ganyang mga kuhan po days lang po sila available kasi bago pa yung business nila ba. Yes po. Pero mga ka-studio, dapat mag-order na kayo habang malayo pa kasi laging sold out yung Yes. kuha nila ba mga pagkain ba. Mm-mm. Dahil naubusan talaga sila sa sobrang dami ng repeat orders. Yes, ang daming repeat orders. So, tingnan natin kung talagang masarap tong mga pagkain nila. Pray muna tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kain na Wow, tayo. sarap. Maraming salamat po, Sir Juancho. Juancho at Ma'am Ria. Yan. Maraming salamat po. Diyan tayo mag-start. Ito po, spicy oh. Wow. Tsaka ito kay Sas kasi mga bukog. Rahin na. Tsaka hindi ito spices kanya. Excited na si Sax kumain. Tingnan natin yung talagang malambot. Tungaon ako. Wow, malambot Dako yung mga. kayo. Sakto ra. Dakura kayo. Yan. Sa iyo to, Mang. Oh, thank you, Pang. Yan, grabe oh. Sarap na kumain. Lagay ko dito yung ano, pinakurat. Thank you so much po, Sir at Ma'am. Maraming salamat po kusina ni Kusina Hub-Hub. Man natin. Lami mo. Humok nga lami ang ribs. Kayo. Ito po. Duranak. Padoon ka nak. Yan. Lamian ko sa spicy mo. Sarap ang spicy pa. Lagi pala silang nanonood sa atin, Mang. Maraming salamat po. Tsaka ang Kusina Hub-Hub po ay located po sila sa Lahog. Lami agad. Sarap kayo. Lami kayo ilang kuhan mo. Yes nga. Karon lahi ang style sa ilang kuhan. Ribs. Lami na. So katong ganan, order no, message na ta sa ilang FB page. Para ma-reserve na tadaan kay perting dali agi sold out nila. Yes po.
Wow, no, ang dami nung naubos na rice ni Safran. Very good kay si Bibi. Malasa mo ba? Sarap no? Galing lang luto nila mo. Gamay lang. Kumain lang ako, ma. Ang sarap po pagsaluhan ng buong pamilya ito. Sarap. Pilit ako, ah. Meron pa rice ito. Kuha ka. Yan bukog. Na. Na. Mas try po pagkain nila. Ito pa ang nang natikman namin pero grabe sobrang nasarapan na po kami. Gubang diet na ni ma'am. Sa inani no? Gamit yun. Timurot na to kanon sa ribs no? Ito naman. Kana. Dahil no? Sa'yo pa spicy. Spicy tuna pa nga. Kay Sax. Ito sa atin, be. Ay, ginoo. Hindi okay lang yan. Hindi ma'am. Wait, sa. Di mo natin nga maubos, ma. Ayan. Kung kayo, Sa Dako atin eh? itong dalawa para maubos natin to Spicy mo na. Ay, oo. Kani may dili spicy. Ang saks ni. Tagaan lang siya. Kana bidili. Dili ni spicy lang. Kani yung saks kay wala sili ba. Pero hindi naman masyadong spicy yung spicy nila. Mas spicy ba ma? Hindi lang siya no. Hindi masyado, di ba? Pero pag gusto niyo po ng Extra. extra spicy, pwede po kayong mag-request po. kapit na pinaubos ako. Lami po mo? Yung katilaw. Lawi. Lami iya mo. Lami iya. Gaan ka? Namigid pang. Tilawin ako. Kayon Saks, sili kay Saks ug tuna pa nga. Kapag kakain kami doon sa Roro dati, itong wala pang COVID, lagi kami nag-order ng tuna pa nga. Nuot sa kuan pa no? Nuot sa unod. Ano yung unod pang? Laman. Nuot sa laman. Ang lasa ba, nanuot talaga sa loob. Nanunuot sa loob. Sarap, sabag. Ubos na yung, kapit na maubos mo, ah. Malapit na maubos ang kanin din di Papa, no? Hasta ako, naubos. Ganitong klaseng ulam po, grabe po sa rice. Tsaka mga studio, as of now po, wala pa silang store. So, order
order basis lang, no? Order Saka basis. Friday, Saturday at Sunday po sila available. Depende po kung mayroong holiday, nagkikater din sila minsan po. Yes po. Tapos this week po, long weekends tayo. Yung iba po, walang pasok sa Monday. Available po sila, open po sila Monday po. Kaya pwede na tayong magpa-reserve po para Monday ba. Sarap po. Sarap, no? Yung sakto, grabe, nag-enjoy talaga siya. Hamungan na pa. Mm. Dayan ba? Mm. Parang hamon dayan. Mm. Nga. Na-feel ko na yung anghang pang. Anghang pala? Naglagay sila ng extra spicy dito sa tuna. Ang scallop lang, mapata katilaw, naroon ba ng extra cheese? Yes. Murahan na to. Ano, sarap po pagkoy. Rice Ikaw, pa. Bibi. Scallop. Nagtay mga rice na. Kasalami, oy. Ang sarap ng scallops pa. Daming cheese. Ma, manami mga Ayan po. rice. Pwede rin po kayo mag-request ng extra cheese po. Mag-add lang ng 15 pesos. Kilami, Grabe, sobrang sulit po ng hab-hab set nila. Sakto sa isang pamilya to. Sobrang mag-enjoy na ang buong pamilya po. Tsaka, pwede rin barkada. Yan. Food trip. Food trip. Maraming salamat talaga Kusina Hub for kuan ba? Giving us food to taste, no? Basta sumukwang. Maraming salamat po Miss Ria at saka kay Sir Wancho po sa pagpadala ng mga masarap na foods ninyo. Sobrang sarap. Ito yung mga pagkain na talagang balik-balikan mo ba? Dagana ba niyo? Nagyo. Yung hab-hab set po nila, yung smoked scallop po is 1 kilogram. Kaya sobrang dami po talaga. Ganang cheese eh. Tumutol na nila mo ha? Bus ko katuha. Happy mo? Kaya buyag, saan ko kunin ako na ka? Bukog. Bukong nga. Thank you. Wow. Hindi mo ganahan na. Brada. Kawan ako ah. Shucks po, hindi po siya mahilig kumain itong scallop. May cheese kasi mang. Ayaw ng cheese ba? Excuse me. Busog ka na? Grabe, ang dami pa nito pa. Oh. Daming laman mo. Daming laman. Pero magaling sila talaga magtimpla kasi kahit sa loob, mayroon talagang kuhan, lasa pa din ba? Ito ni. Ano ba ka? Hinaga. Kita ko. Ito na pa. Water na. Water? Busin na namin itong panga mga sudyo ha. Nabusog ka? Thank you ka sa Kusina Hab-Hab. Thank you ka na.
Thank you, Kusina Habhab. Shout out kay Ma'am Ria ug Sir Wancho. Mm. Shout out kay Ma'am Dun ka Ria. sa camera. Shout out kay Ma'am Ria. At Sir Wancho. Shout out kay Sir Wancho. Galing magluto ni Sir Wancho, no? Siya po yung kuan ba nagluto nito. Mm. Ano sa sama? Kinsa pa man? Nanag. Kinsa pa? Nana Henrita. Mm. Shout out kay Nana Henrita. Ayan. Ang gusto na pa. Shout out kay Nono Ramil. Ubus mo na mo? Mm. Ano pa? Grabe, ang sarap po ng tanghalian namin ngayon. Mm. Ito. Thanks to Kusina Habhab. Gusto na naman? Bebe. Pork kakuan. Pork ka. 3 ka. Bone. Mm. Nakang hurod. Dagan ka na hulot ano? Prebuyag kayo. Buyag ano? Ano pang? Sa mga mahilig og barbecue o grilled pang sulit kayo. Bagay ka ni sa ila ha. Yan. Yan. Tubig muna tayo. Pas pinanood ka. Sarap. And busog na po kami mga ka-studio. Grabe, sobrang nag-enjoy po kami sa mga pagkain ng Kusina Habhab po. Sobrang sarap po kami sa mga pagkain na pinadala nila po. Sa mga gusto pong mag-orders, meron po silang kanang a la carte, rice meals, seafood set, at saka habhab set. Yung andito kanina sa aming harapan, yun po yung habhab set. Tsaka pwede nyo po silang i-message sa kanilang FB page at saka sa Instagram po. Pwede nyo rin po silang tawagan sa nilagay po nilang na number po, nandun po sa kanilang FB page. At saka ilalagay po namin lahat po ng details nila sa description box below po. Tsaka magpapasalamat po ulit kami kay Miss Ria at saka kay Sir Wancho po. Maraming salamat po sa pagpadala ng mga lamian kaayo nga pagkaon karon sa among paniud to, Sir ug Ma'am. Highly Highly recommended po yung mga pagkain po ninyo po. Grabe, sobrang nasarapan po kami. So maraming salamat po. So magpapaalam na kami mga studio. Masarap guys. Masarap lagi. Kayo paalam. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye.